May balakubak ka ba o oh, aso mo? Ito pala may tanong si Ma'am Esper Alonzo tungkol sa Shih Tzu niya. Sabi niya ano po sabon sa balakubak. May balakubak daw kasi aso niya. Ito guys, subukan nyo Super Dog Soap na black. Ito po available sa TikTok Shop at Lazada at uh, pwede po itong gamitin, no. Gamitin niyo po ito, paligo nyo sa aso ninyo mga 3 times a week tapos ibabad nyo muna, no, para ma-absorb muna ng balat at nung uh, nung skin ng aso yung yun ang skin balat ngayon yung uh, ingredients nito may magagandang ingredients ito like madre de cacao extract neem extract activated charcoal at meron po itong base na coconut oil na ano maganda para sa integrity ng uh, balahibo ng aso ninyo and of course uh, hindi na kailangan ng vitamin e basta may coconut oil, tapos meron din po itong natural tawas. Kasi ito, pag-usapan po natin sa video na ito kung bakit ba may balakubak yung aso ninyo. Okay, so balakubak can be caused by different factors. Pag-usapan po natin yan, unang-una -una, pwede po na dry po yung skin lang ng aso ninyo. And yung upper layer po ng skin niya ay nagpe-flake off. It could be kasi paligo kayo ng paligo ng aso ninyo using harsh chemicals doon sa mga ginagamit ninyong shampoos or mga sabon na hindi naman super dog ito pinakamaganda super dog shampoo or yung super dog soap nga And bakit po nangyayari yon So syempre, pag nagda-dry, no, tapos yung environment po, pwede pong uh, mababa yung humidity and nagda-dry yung balahibo because of na-strip ninyo yung natural oils niya dahil lagi nyo pinapaliguan using uh, iba, kasi pinapaligo nila yung mga joy, pinapanligo nila yung mga perla, baka po natatanggal nga po yung natural oils masyado at hindi nare-replace. Ayan po, so it could be also na yung dog ninyo, ay hindi niyo pinapakain ng masustansyang pagkain. Ang pinakamagandang pagkain sa mga dogs is SDN Dog Food SDN Super Dog Nutrition 42 yung pinakamaganda kasi kompleto po 'yan sa mga proteins, animal materials kasi po pagka mahina ang nutrition ng aso, siyempre mahina rin po yung balak, nila at balat nila. Protein po kasi 'yan yung, uh, yung hairs gamit po niyan para magproduce ng hairs at saka fur ay protein po yan. Opo, so yung keratin, ayan, basically it's made up of proteins. Kaya pag mababa yung protein content, mababa yung protein quality na pinapakain sa aso ninyo kasi mga plant materials baka puro greens ang pinapakain ninyo tignan nyo yung list of ingredients no? walang mas gaganda pa kesa sa SDN 42 sa lahat po ng mga dog food brands. So, pwede po na nutritional deficiency, kaya po nagbabalakubak yung aso niyo It could be also na may metabolic disease or sakit yung aso niyo internally. Pwede Cushing's disease o kaya pwede pong uh, may mga iba pang metabolic uh, diseases na ano pa't nagkakaroon ng problema yung balat ng aso niyo It could also be infection ng mga parasites or mga ah uh, bacteria doon sa balat ng aso ninyo, it could more, um, very likely be fungal. No? Pagka may fungus po yung uh, balat ng aso ninyo dahil mahina yung immune system niya, dahil mahina nga yung nutrition niya o kaya may mga ibang mga sakit, so pwede pong ma-infect ng fungus yung aso ninyo kaya siya nagbabalokubak. Pwede rin po yung tinatawag na scalythyliosis or yung uh, maliliit po yan ng mga mites na naggo ang tawag sa kanila ay walking ticks or walking uh, mites or walking dandruff ay pwede rin naman yung mga ibang mites like uh, sarcoptes scabiei eh? naililipat-lipat po yung mga mites na yan ano sa mga tao at sa ibang mga aso kaya iwas niyo po yung mga aso niyo na lumalapit sa mga stray dogs o yung mga aso diyan sa mga kalsada kasi po pwedeng mailipat sa kanila yung mga mites na yan tapos ililipat pa nila sa iyo at ililipat pa niya sa anak mo at ililipat pa niya sa mga miyembro ng pamilya niyo na naglumalapit doon sa aso niyo kaya ilayo niyo po yung mga aso niyo mula sa mga lugar na may mga stray dogs ay, ang delikado po talaga. Bukod sa syempre 'yung mga ticks na 'yan, 'yung mga sakit sa balat, syempre may mga rabies pa 'yan at iba pang mga viral sakit na kagaya ng mga distemper, etc. But that's another topic for another video. So 'yung mga balakubak po, it could also be caused by different um, stressors. Halimbawa, 'yung aso po nyo ay laging na-stress. Maaring sinestress nyo siya masyado. Uh, maari pong yan ay isang dahilan kung kaya humihina yung immune system niya at humihina yung integrity ng balat niya. It could be din naninigarilyo kayo palagi sa paligid ng aso niyo O oh, stressors din yan. Kasi alam nyo yung, yung passive smoking or yung... Uh, Anong tawag dyan? Yung mga share lang nila, nalalanghap nila yung sigarilyo ninyo sa tao nga ng papanghina yan ng collagen sa balat. Eh, di ba? Yung paninigarilyo. Pumapangit yung balat ninyo pagka ano, suga pa kayo sa sigarilyo kahit na naninigarilyo. Nakaka-apekto po yan kasi binababa nung smoke yung vitamin C. Sinisira niyan yung collagen kapag naninigarilyo kayo sa paligid ng aso ninyo. Or kung yung aso ninyo ay nakalagay sa lugar ng kung saan nalalanghap niya yung mga mga usok ng mga sasakyan sa paligid, ilayo niyo po yung aso ninyo doon sa mga areas na pwede ninyong, pwede siya makalanghap ng mga usok ng mga sasakyan. Oo, oh, oh, so kung nakatira kayo sa Manila, pag-isipan nyo na rin tumira, baka gusto nyo sa binangonan, maganda po dito sa Angono, binangonan, ay uh, malapit pa kayo sa Manalo Resort Hotel, ay makakalanghap pa kayo ng sariwang hangin dito sa may Rizal. Okay, so you super dog soap, Use SDN, yung uh, the best dog food in the multiverse para maganda po Kasi po yung SDN may magandang sangkap yan Ng mga omega, omega 3, omega 6 Dapat may tamang balanse rin yan And yung mga animal fats na kailangan po ng balat Para maging supple po siya Para po maganda yung integrity ng balat po ng aso niyo Okay, very important po yan Pero hindi ko rin narecommend re yung mga dog food brands Na ang tataas naman ng mga fat content niya hindi po kailangan yun. Pwede po yun sa mga asong nangihila ng mga sled sa ibang bansa kasi kailangan nga nila yung sobrang daming fat sa katawan nila para uh, mainitan yung katawan nila and maganda yung may, ano, uh, may fatty layers yung aso nyo. Pero fat dogs are not healthy dogs. Kaya yung tamang-tamang level lang ng fats no ang nilalagay namin sa SDN dog food. Okay, so yan yung mga ilang mga reasons kung bakit po maaari may balakubak ang aso ninyo at kung ano yung pwede nyo pong gawin para po siya po ay uh, uh, hindi balakubakin. Alright? Proper nutrition and pacheck nyo po sa vet ninyo. Baka po may problema sa sa internal niya and pwede nyo rin pong uh, gawin na yung aso po ninyo ay ilayo sa mga stressors. Okay? Yung mga stress siya, ilayo nyo po sila dyan para po gumanda yung overall health nila and gumanda yung balat nila, di ba? Of course, yung balat po natin, it's a reflection of what we are, what we eat, and our environment. Ayan po. So, para po mula yung balakubak na aso niyo yan po yung mga pwede nyo gawin. Thank you po sa tanong po ninyo, Ma'am Esper Alonso. And kung may questions pa po kayo, comment below. And kung gusto nyo po, please share, follow our page for more information like this. And share din para makatulong din tayo sa iba. Thank you po sa inyong lahat.